Gamitin natin yung lahat ng ibinigay sa atin ng Panginoon, whatever we give that we have to use it for the benefits of others. Kailangan po ano binigay sa'yo ng Panginoon, gamitin mo naman. Eh, problema sa atin, mayroon binigyan ng katangian ang kumanta, ayaw naman kumanta. Mayroon binigyan ng katangian ang aking coordinator, ayaw naman mag-coordinator. Mayroon binigyan ng katangian ang maglingkod, ayaw naman maglingkod. Pagkatapos iiyak-iyak, Lord, ba't mo ako pinabayaan? Hello? Hindi ka pinababayaan ng Panginoon, ikaw ang nagpabaya. Dahil sabi ng Biblia, anuman ginawa mo, gawin mo ito ng buong puso para sa Panginoon at ikaw itatanggap ng gantipala, ang Panginoon ang magbibigay sa iyo. Praise God. Sabi po ng Biblia, 1 Peter chapter 4 verse 10, sabi niya, each one as a good manager of God's different gift must use it for the benefit, for the good of others, and a special gift he has received from God. Whoever preaches must preach God's message. Whoever serves must serve with the strength that God gives him, so that in all things praise may be given to God through Jesus Christ, to whom be the glory and power. Amen. Sabi po sa Tagalog Bible, silang mabuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakinabangan ng lahat ang katangian ang tinanggap ng bawat isa. Ikaw ba'y tagapangaral? Ipangaral mo ang salita ng Diyos. Ikaw ba'y tagapaglingkod? Gamitin mo sa paglilingkod ang lakas na kaloob sa iyo ng Diyos upang siya'y papurihan ng lahat, sa lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan. Amen at amen. At tingnan nyo, sabi na gamitin mo. Kaya nga minsan ito po ang nagiging problema sa atin. Napakaraming may magandang tinig, pero ayaw kumanta. Ayaw gamitin. Pagkatapos, pag kinapagka na malatnaan, ba nangyari? Ayaw mo gamitin. Anong sabi ng Panginoon? Yung binigyan ng 1,000, anong ginawa? Ibinaon. Friends, tingnan nyo, linawin natin, unawain natin, ano ba binigay sa kanila? Pera o bini? Ha? Pera o bini? Pera unit. 5,000 eh, tama ba? Tingnan mo, literal na kasulat yung 5,000 pesos, 2,000 pesos, and 1,000 pesos. Binigyan ka ng pera, anong ginawa? Binaon. Kung yun ay bini, tama lang yun. Pero dahil sa yun ay pera, dapat yun, ang sabi ng Panginoon, dapat inilagak mo yan sa bangko. Dapat sana may tubo pagbabalikod. Kaya galit ang Panginoon, sabi niya, kunin niyo yung 1,000 nasa kanya at ibigay ko sa may 10,000. Sapagkat ang mayroon na itadagdagan pa at mananagana. Subalit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Itapon sa labas ang aliping walang kabuluhan. So if we want to be valuable to the Lord, kailangan tayo'y kumilos, kailangan tayo sumunod, at kailangan tayo magtiwala na sa bawat ginagawa natin, hindi naman, kung gagawa ka naman, hindi naman ikaw lang yan eh. Sa bawat ginagawa natin, tandaan mo, kasama natin ang Panginoon. At dahil kasama natin ang Panginoon, kahit anong problema, kung mabigat yan, tutulungan ka ng ating Yahweh El Shaddai. Napakahalaga ng pag-ibig sa Diyos. Napakahalaga ng naglilingkod sa Diyos, na minamahal mo ang Diyos. Bakit? Sinasamahan tayo ng Diyos. Romans chapter 8 verse 28, sapagkat ang lahat ng nagmamahal sa Diyos ay gumagawang sinasamahan ng Diyos. Sabi mo sa sarili mo, kasama ko ang Diyos. Dahil kung kasama mo ang Diyos, bakit ka matatakot? Dahil isa pa, na nais na pakita sa atin ng ating Panginoon, we must learn to be satisfied. Sabi niyo, satisfaction. Bakit na po napakalaga ng satisfaction? Para maunawaan natin na ang Diyos natin ay hindi nagkukulang. Huwag tayo reklamo ng reklamo. Now, ito po ang natutunan ko. I've been here since 1986 pa po, nandito na ako. Kaya lang, sabi ko nga, kung kayo nakikinig ng radyo noon, mga 1986-87, ako po yung lagi ng lakas ng load ko noon. Siguro po, kung nakikinig na kayo noon, na, kung mga 1986-87 hanggang 89 hanggang 90, narinig niyo, ito po ang inyong lingkod, magpapaalam na ko. Ang inyong pong lingkod, ang pinakamaganda na laking announcer ng PWXI, Brother Rolly Bunyon. Ganyan ako magpaalam noon. Hanggang sa tumakas, kaya alam niyo kung bakit ko sinasabi yun? Hindi ko naman alam na harap ako sa mga tao eh.
Hindi ko naman alam na judges ako ng mga tao. Kasi napakarami po sa atin, maniwala ang karami sa atin, yung judgmental attitude. Yung lagi na tinitingnan yung ating kapwa, alam mo kung ano tinitingnan sa kapwa? Unang-una, kung ano ang may pipintas niya sa kanyang kapwa. Kaya tingnan yung karamihan sa atin, anong ginagawa? Yung ang ginagawa natin, gusto natin yung iba na maiitim, gusto nilang pumuti. Yun namang magpuputi, gustong umitim. Hindi na maintindihan kung ano ang gagawin sa kanilang sarili. Kaya tingnan yung karamihan sa atin, kung anong ginagamit na sabon na pampaputi. Kung maniwala kayo dyan. Kung totoo yan, matagal na akong maputi. Gumamit din ako niyan. Yung ano, papaya soap. Kaya sabi ko nga, tingnan nyo, ano nangyari? Yung mga taong gumagamit ng papaya soap para pumuti, naku, maniwala kayo. Ano nangyari? Naubos na yung papaya, hindi sila pumuti. Kaya kita mo, anong sinasahog ngayon sa tinola? Hindi na papaya! Sa'yo, tinalahan! Bakit naubos na yung papaya sa pagpapamuti o pagsagamit ng sabong pampamuti? Hindi naman pumuti. Bakit? Tandaan mo, ginawa ka ng Panginoon ganyan. Kung ano ka nang gawin ng Panginoon, gamitin mo sa paglilingkod ang binigay sa'yo ng Panginoon. Titiyakin ko sa'yo, pagpapalain kang lagi ng ating Yahweh El Shaddai. Now do I everything without complaining? Another mark of the disciple of Christ, a good and faithful servant, hindi reklamo ng reklamo. Amen! Karami sa atin, oh, sige, ganito ang gawin mo. Ay, hindi ko pwede. Ayoko, hindi ko alam. Marami sa atin, alam naman yun eh. Kaya lang gusto lang magreklamo. Now, ang tunay na lingkod ng Diyos, a real man, a real good, and faithful servant, they doesn't know how to give a complaint to the authorities. Hindi reklamo ng reklamo. Sabi ko ni Pablo, Philippians chapter 2, verse 14 up to 16, Do everything without complaining or arguing, so that you may be innocent and pure as God's perfect children, who live in the world of corrupt and sinful people. You must shine among them like the star shining up the sky. Sabi sa Tagalog Bible, gawin ninyo ang lahat ng bagay na walang tutol o pagtatalo, upang kayo maging ulirang anak, mga anak ng Diyos, malinis at walang kapintasan sa gitna ng mga taong liko at masasama. Sa gayon, magsisindi kayong ilaw sa kanila tulad ng nagniningning na tala sa kalangitan. We must be shine like the star in the sky. Amen. Kailangan ito ang pagkakaiba natin. Dahil hindi na tayong dati, nagiging tanglaw na tayo, nagiging ilaw na tayo. Sabi po ng Matthew chapter 5 verse 16, di ba? Sabi niya, let your light shine among people so that they may see your good deeds and they will worship your Father in heaven. Sabi niya, sindihan ninyo ang inyong mga ilawan upang makita ng mga tao ang inyong mabubuting gawa at upang walatiin nila ang inyong amang makapangyarihan sa lahat. Now, dito sa ginagawa natin, sinisimbihan nyo yung inyong mga ilawan at maliwanag na maliwanag, maniwala kayong nakakakita sa inyo, pinagpapala at binibless ng ating Yahweh and Shaddai. Bakit? Hindi ordinaryo yung ginagawa nyo yan, maniwala kayo. Magagawa ba ng ordinaryo tao yan? Hindi. Magagawa ba ng ordinaryo tao yung iinda kayo dito, kakanta kayo rito, lulundag kayo rito? Magagawa ba ng ordinaryo tao yan? Hindi. Pero bakit na nagagawa? Sa lahat ng ginagawa niyo, maniwala kayo. Kaya kayo masaya, sinasamahan kayo ng Espiritu ng ating Yahweh and Shaddai. God will provide. Remember that when your Holy Spirit comes down to us, sabi niya, kung bumaba sa atin ang Espiritu ng Diyos, magkakaroon tayo ng power. Sabi niya, power. Para namang walang ka-power, power. Ulitin ka, power, power, power. Palakpakan na natin, Panginoon. But giving us the power. Sabi po ng Biblia, Acts chapter 1, verse 8. But you will be filled with power when the Holy Spirit comes down upon you. And you will be witnesses of me from Jerusalem, Judea, Samaria, and up to the end of the world. At kayo bibigyan ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo ang magiging saksi ko mula sa Jerusalem, Judea, Samaria, at sa buong daigdig. We will become a witness. Sabi niyo, witness. Kaya nga po napakalagang pagtayo ninyo rito, ang kung ano yung ginawa sa inyo ng Panginoon, patunayan mo sa harapan ng mga tao, sabihin mo sa mga tao, dahil ikaw ay saksi, hindi ka pababayaan ng Panginoon. Anumang pagpapalagang
napatunayan mo na kabutihan ng Panginoon, maniwala ka, pagpapalain kang lagi ng ating Yahweh El Shaddai. Another characteristic of a faithful and good servant of God, sabi niya, iniingatan niya yung ipinagkaloob sa kanya. Maroon ba kayo mag-ingat? Like what I said, remember that all of you are stewards. Lahat tayo katiwala. Ikaw nanay, katiwala ka ng asawa mo. Ikaw tatay, katiwala ka ng nanay. Ikaw mga anak, katiwala ka ng iyong pamilya. Then ito po lagi natandaan, maniwala na kayo, wala pang anak na nagkaroon ng pangarap para umunlad yung kanilang tatay, yung kanilang nanay na pinabayaan ng Diyos. Lahat ng mga anak na iniisip ay yung kanilang, yung kapakanan ng kanilang nanay at tatay, pinagpapala ni Yahweh El Shaddai. Ephesians chapter 6 verse 1 up to 3, sabi niya, children, it is your Christian duty to obey your parents. Respect your father and your mother. This is the first commandment that has a promise added. You will lead a long and prosperous life in the land. Sabi niya, mga anak, sundin igalang ninyo, or rather, mga anak, igalang ninyo ang inyong mga magulang. Sundin ninyo ang inyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ito yung pangako. Giginhawa ninyong buhay at tahaba habang kayo nandito sa ibaba ng lupa. Napakarami pong mahaba ang buhay. Ang tanong, maginhawa ba? Napakarami maginhawa ang buhay. Ang tanong, mahaba pa. Pero kung nasusunod natin ang kalooban ng Diyos, maniwala kayo, pag sinabi ng Diyos, gagawin ng Diyos. Sabi niyo, pag sinabi ng Diyos, ginagawa ng Diyos. Anong sagot? Palakpakan natin ang ating Panginoon.